Hi guys! For today's video, mag-unboxing po tayo ng ating item from Amazon. Thank you po Lord sa blessing po na ito. Yan po yung ating OSMO Mobile 6 Smartphone Stabilizer. Ayan, di ba? Hirap magbukas. Kasi isang kamay lang po yung gamit natin. At yung isang kamay po ay nag-video. Ayan na po yung ating gimbal OSMO Mobile 6. Tadaan! Ayan. Meron na rin po siyang built-in extension rod. Yes po, ganyan. Three-axis stabilization, quick launch po siya, portable at foldable kaya easy to carry po siya sa inyong mga pag-vlog-vlog. Ayan, di ba ganda? Yun lang po, thank you for watching. Bye-bye!